Pinagtibay naman po ng Pangasinan Police Provincial Office at Land Transportation Office or LTO Region 1 ang koordinasyon laban sa mga operasyon ng mga kolorum na sasakyan sa lalawigan. Sa ginanap na pagpupulong noong Pebrero 11 ng taong kasalukuyan sa Lingayen, tinalakay po ng dalawang ahensya ang pagpapalakas ng pagpapatupad ng batas at synchronized checkpoints, intelligence sharing at malinaw na operational protocols upang masiguro ang epektibo at tuloy-tuloy na implementasyon ng mga batas sa transportasyon at trapiko. Binigyang diin ng mga kalahok ang kahalagahan ng patuloy na koordinasyon upang tugunan ang lumalalang operasyon ng iligal na transportasyon at naglalagay sa panganib sa publiko at sumisira sa lehitimong operators at lumalabag sa umiiral na regulations. Layunin ng nasabing hakbang na ito na masiguro ang maayos, ligtas at legal na sistema ng transportasyon sa buong lalawigan ng Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.